I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Double check ko lang yung ano, kung nailak ko yung kotse. Ilak. Pag-check po pa. Yan. Located po sa San Fernando, Pampanga. Ayun po yung Mitsubishi Casa. Halos katapat lang po. Yan. Yung mga kasama namin andun na sa loob. Nakita ko po sa inyo yung mga promo pay. Hello! Ay, sorry po. Hatal. Hello. Ano yan? Chili garlic seafood. Hindi pala ako pwede. Oo. Chili pala siya. Chili yan. Kaya marami pagpipilian po dito na mga pagkain. Oh, batiin mo, ayan, naka-ano. Happy birthday mga kanak ko. Sino-sino yan? Sino-sino? Mga anak mo, sino? Si Karen, happy birthday sa inyo. Ayun, kambal. Saka sino? Si Nanay, Ayan, happy birthday, Nebe Nanay. happy birthday si Neben. Ayan, nakain po kami. Ayan. Oo. Happy birthday po kay Nanay. Happy birthday Nanay, Nebe. Ako, sa pamaking ko kambal. Anak ni kay Reynolds, kay Karen at saka kay Casey. Anak. Ayan, happy birthday. Ito yung kakainin ko ngayon. Nakabukas ba yung ano ba? Pag naubos to, babalik ako doon. Ito yung aking drinks. Chloe. Hi, Chloe. Tingin mo na, Chloe. Tingin. Picture. Chloe. Picture. 1, 2, 3. Okay. Ay, ikaw, Mika. 1, 2, 3. Taka na, isa pa. 1, 2. 1, 2. Yan. Anak. 1, 2. Prince. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Anak. 1, 2. Ayaw mo? Kain po tayo. George's juice must be perfect. Well, almost. It's still
special secret ingredient. Dadan sila lang. Ang so beautiful though. This is mango gummy. Malalagyan ko pa siya. Mag-share laruan ba? Dami mo ng plato. Dami ko tayo din nagkita. Dami na nikin ano. Ang dami na nikin plato oh. Oh, ang dami na nikin. Bawi, hindi nyo plato mo namin. Kung nakakailang plato mo. Sa akin eh. Bigyan mo kasi. Masasarap ko sa pagkain dito. Hindi na mo kaya sabay-sabay kaya sunod-sunod dapat. No, we cannot get the to open. Pang-apat na balik na po namin dito sa Bukal. No, depende lahat. Kuha ka lang sa malingin mo. Yung pong mga nauna namin mga video dito. Bubuyo. Ipapatikit. Hindi ko alam pang tawag. Chewy more than a gummy bear. This is a mango gummy. In Tagalog and I will put it in English. Okay. Mika, pupunta na naman tayo dyan next week. Saan? Diyan kami nanonood, diyan kami pumapasok sa Laos Convention. Ah, dyan? Sa may loob. May convention center ito. Sige, kasama? Hindi ko alam. Dito ako sa liwanag. Nagbayad na. Kasama. Kasama siya? Ah, nagbayad na pala. Oo, actually. Sabi pa naman ang kasama. This is a ladybug.
na. Maraming salamat po sa panonood ko. Subscribe din ako nakapagod ko. Shout out sa mga kapatid sa babali sa mga salamat sa aking kapatid kay Ansa po, sponsor nito aming dinner ngayong gabi para sa birthday ng nanay ko. God bless po.